Sino imposible. Wala akong magagawa kapag orang cinta di mo masabi hindi ako lumilipon magbibigay hindi mo hindi makikiyarin at kahit mahal kita wala akong magagawa kahit mahal kita wala akong magagawa hanggang wala aking sinta pangarap lang kita pangarap lang kita Parang wala naman, anak. Nak, wala. Parang wala naman. Nakalive kaya yan? Yan? Ay, gabi! Patay tayo lahat! Ha? CD lang, ay tayo. Hindi, pinatay ko na. Kinuha yung parang sa... Ay, ang tao mo sa